Okay, so here are the broken parts of my Corolla's body kit. As you see, it's really is broken. Punit-punit na talaga eh, oh. Tinatamad naman na ako ayusin yan. See? So, grabe talaga yung kanyang pagkakabangga. Yan, so hindi ko na yan binalik. I did not plan to repair it anymore and reinstall it in the car. I just leave the car with the bumper and tatahiin ko na lang yun, tapos mamasilihan, and then didikitan ko ng marine epoxy and ganun muna. I'm gonna spray it with spray paint because I have no money. Pitipid nga ako, di ba? Uulan! Lakas ng ulan! Start na daw. Siya, first coating ng base coat. Again, hindi siya perfect kasi nga first coating pa lang. So kung nakikita nyo, medyo maayos naman ang kanyang tsura, although may mga blemishes nga lang siya, hindi pa siya perfect ng kulay. So siguro pag natapos natin ito, mas maayos na ang kanyang kulay later. So after 10 minutes ulit, magsa-second coat ulit tayo after 10 minutes.
Alright, so tapos na tayo mag spray ng base coat. So yan na siya. So nakikita nyo may mga mapa siya na dark spots. Pero ganyan talaga, hindi naman tayo professional na painter eh. Tsaka paint can lang yung ginamit natin. So ayan o. Ayan. So yan ay bright silver yung kulay na nilagay ko dyan. Yung mga ang tawag nila dyan sa mga spots na yun, yung hindi uniform yung color, parang may darker, hindi maganda yung concentration ng color ng paint. Anyway, at least magmukha siyang silver, diba? Okay, so ang next na natin gagawin, mag-spray na tayo ng clear coat. Yan, ito yung brand na ginagamit ko. Yan yung nabili ko dyan sa tabi-tabi. Yan, ito gamit na ito. Yan, pero may laman pa. So, ito naman gamit na din, pero may laman pa. So, we're going to do it now. Pagkakasyahin lang natin kung anong meron. Okay. Check the mic and make sure it sound right, boys. It sound right, boys. So, naubos ko na yung clear coat. Hanggang dyan na lang ako. Anyway, mas maganda na yan kaysa dun sa walang kulay. May clear coat na siya. Hindi nga lang siya kasing perfect na makagawa ng mga professional painter. Kasi bukod sa wala kong gamit, yung paint na ginamit natin spray paint lang, so hindi yan papantay sa talagang kulay ng kotse, yung original na kulay niya. But anyway, this one will be better looking kaysa dun sa yung nabangga siya. Alright, so update ko kayo ulit pagka nakabit, pag tumbigas na yan at nakabit ko na. Alright, biglang umulan. Ay nako. Anyway, natapos ko rin. Tensya na kayo, hindi ko na nag-video yung top ko kasi lumakas yung ulan. Oh, diba? At least may kulay. Kahit medyo camouflage yung pintura. At least may kulay. Ay nako. Mahirap talaga pag DIY kasi alam mo na yung quality hindi ganun kaganda sa mga professional works, pero at least diba medyo okay na siya. Right, thank you for watching. Please subscribe to our channel.